nagkaroon ng aksidente sa Top Avenue. Kaya mag-iingat kayo, ha? O, te, kanung isang araw, nalulungkot ako, meron tayong isang pulis o na-aksidente o sumakabilang buhay. No? Kanina, may aksidente na naman. Let me begin with the bad news. Mga kababayan, nais kong ipaalam sa inyo na ngayong araw na ito ay patuloy na lumalago ang impeksyon ng COVID-19. Umabot po sa 400 na mga kababayan natin ang naimpeksyon ngayong araw na ito. No? Kaya ako po, mga kababayan, ay patuloy na nananawagan sa inyo na kayo'y habang binibigyan ng pagkakataon na makapamuhay ng normal as much as possible at makapagtrabaho, no? But we must be responsible to one another. 400, mga kababayan, ang bagong impeksyon. Huwag nyo nang pagtawanan ang mga kapitbahay nyong nag-iingat. Huwag na tayong magkipit balikat. At ito ang impeksyon ay hindi matitigil kapag hindi po tayo nagkusang disiplina. Kaya ako po ay parang sirang plaka, paulit-ulit na nagpapaalala sa inyo, at hindi naman ako magsasawa magpaalala sa inyo. At habang kami ginagampanan namin ang aking mga kapwa-kanwani ng pamahalang lungsod, pati ng ating mga doktor na hindi na nagkakanda-ugaga sa loob ng ating mga pampublikong ospital na pag-aari ng ating pamahalang lungsod. Ganun din ang mga nurse at iba pang medical professionals na nakaka-attend ng mga taong nasa quarantine facility, mga taong nasa loob ng ospital dahil malala ang kanilang sitwasyon. Mga kababayan, kapag kayo'y na-impeksyon, ay malaki ang posibilidad na tubuhan kayo sa lalamunan. Ibig sabihin, severe situation. Huwag niyong pangarapin na subukin at magtapang-tapangan na ang COVID-19 ay baliwala. Marami pong mga kababayan natin ang namatay dahil sa impeksyon ng COVID-19. At malungkot na araw para sa ating lahat sapagkat 6 ang namatay ngayong araw na ito. 6 na nagdadalamhating pamilya na nalulungkot. No? Dala ng ang kinalang isa sa kanilang kaanak ay sumakabilang buhay dala ng impeksyon sa COVID-19. Mga bata, gustong-gusto niyong maglaro. Bagay lamang na tama. Ngunit, bata pa kayo, marami pang magandang kinabukasan naghihintay sa inyo. Pag kayo ay nagpakalat-kalat sa kalsada, no, nang wala namang kapararakan, ay maaaring kayo'y makapagdala ng virus at maihawa ninyo ang inyong mga lolo't lola, ang inyong mga nanay-tatay. Kaya hanggat maaari, mga bata, ay kayo'y pumasok lamang sa oblo ng bahay. Huwag na huwag kayong magbabaka sakalit nilalaro-laro ninyo yung impeksyon ng COVID-19. Sa mga tatay naman na iilan na lasinggero, huwag nyo yung diyosin ang alak. Ipunin nyo na lang yung pera ninyo at itabi ninyo sapagkat mahaba-haba pa po ang laban natin sa pandemyang ito, ng ating syudad, ng Metro Manila, ng buong bansa at ng buong mundo. Kaya save your money for future expenses, no? At salamat naman sa Diyos, no? At marami namang sumusunod na mga mamamayan tagalungsod. Patuloy po kayong sumunod o magkusang disiplina at pairali ng malasakit sa bawat isa at pagmamalasakit sa kapwa. Kapag kayo'y nagtatrabaho, pinagmalasakitan ninyo ang inyong sarili, pinag-ingat ninyo ang inyong sarili, para nyo na rin pinagmalasakitan ang inyong mga mahal sa buhay na naghihintay sa inyong kanya-kanyang tahanan. No? Kaya ako ay patuloy na nag-aalala para sa inyo sapagkat masyado pong patuloy ang paglago ng COVID-19 sa buong Metro Manila at sa buong bansa. No? Ulitin natin, ha?
kahit saan kayo tumungo, kaliwat kanan, sa Wakali, sa Nangka, sa Kodli, sa harap, may posibilidad na isa sa mga kasama ninyo sa loob ng bahay, sa labas ng bahay at sa place of work na posibleng may impeksyon ng COVID-19 at sila ay asymptomatic. Pangalawa, salamat sa Diyos, 141 naman po. Mga kababayan, ang nailigtas na sa tiyak na kamatayan o posibleng magdulot ng kamatayan dahil sa impeksyon ng COVID-19. Sa ating 141 na mga kababayan sa lungsod ng Maynila na nakaligtas na, I hope this will be a lesson to each and everyone, and please do share your experience how hard it is to get infected, kung gaano kahirap maimpeksyon na ang COVID-19. So, mga kababayan, ayan po ang ating bad news ngayong araw na ito, na patuloy ang paglago ng COVID-19. At mga kababayan, 48% po ang occupancy rate ng ating ospital, no? At nasa 86% naman ang occupancy rate ng ating mga quarantine facility. At yung isa nating special na quarantine facility ay umabot na po sa 48%, no? Kaya yan ay paalala ko sa inyo patungkol sa COVID-19. Mga kababayan, kung tayo ay may bad news sa COVID, may bad news din kanina, nagkaroon ng aksidente sa Top Avenue. Kaya mag-iingat kayo, ha? O, kanung isang araw, nalulungkot ako, meron tayong isang pulis o na-aksidente o sumakabilang buhay, no? Kanina, may aksidente na naman. Mag-iingat kayo. Although yung isang pulis natin, hindi naman na-aksidente sa Maynila, ngunit sumakabilang buhay, ako'y nakikiramay, no? Kausap ko na si General Francisco. Ngunit kanina, sa Top Avenue, nagdulot ng masikip na traffic. Dahil sa banggaan ng humigit kumulang 4 na sasakyan. Konting ingat lang, mga kababayan. Hindi nga kayo namatay sa COVID, o namatay naman kayo sa aksidente. Eh, kasi hindi tayo talaga pwede magparaya. Kailangan lagi tayong mag-iingat, no? Maraming salamat po sa inyong panonood. At kung hindi nyo pa napapanood ang iba kong videos, nandyan po ang previous videos at my suggestion. At huwag po ninyong kalimutan na i-click ang subscribe button para updated po kayo sa aking mga ilalabas. Hanggang sa muli, bye-bye!